Hello mga kachika. Nagpapagawa nga pala kami ng raised bed garden. Nagpapagawa lang, no, hindi ko kaya gumawa. Hindi ko kaya magwalda-walda dyan. Ating raised bed garden mga kachika. Dalawa lang. Pero ano yan? Malaki din naman. Ayan. Pero yan, doggy. Si mother doggy. Ayan si Brownie. Brownie! Brownie! Ayan. Habang nagluluto tayo ng lunch ni Randy. Si Randy yung gumagawa nito. Si Randy din nag-construct ng jungle house natin. Ayan. Hindi pa tapos.
Brownie, are you hungry again? Ah, sleepy. Brownie is sleepy. Brownie, oh. Oh. Ang saya na mga bata, mga kachika, oh. Ayan na. Ang saya nila sa, sa ilog. May ilog sa likod ng jungle house. Ayan, oh, may mga bata, oh. Lumalangoy sila sa ilog, ang saya nila. Ayan pa sila, oh. Ayan. Tapos yung iba, nananakip ng isda doon. Ayan, oh. Ang saya nila, oh.